Hi everyone! So, karon na natin sa lesson 3.1 sa pre-calculus. So, kaninga lesson, this will tackle ellipse. So, ang ellipse, this is the third non-degenerate conic section. Ang una gani kay ang circle and then parabola. Karon na natin sa ellipse. Okay, so sa katong pinakauna natin na video tutorial, no, nag-discuss ta intro lang no sa ellipse. So wala gid nato siya i-discuss thoroughly. So karon ato siyang i-discuss thoroughly. Okay, so again, ang center sa ellipse, we'll label that as C. Okay, kaning duha ka points na as sulod sa ellipse, F1 and F2. These are the foci of the ellipse. Okay, kaning V1 nato og V2 dire, maning kitawag nato na vertices. Okay, vertex 1, vertex 2. Diri pod, kani siya diri, these are the co-vertices of the ellipse. Okay, so i-label nato siya og W1 and W2. Alright, so kani siya, ang length from V1 to V2, this line segment, ang length ana niya is what we call the major axis. Okay? Diri pod, sa kaning W1 o W2, kani siya katasa, mani siya atong gitawag na minor axis. Okay, so from this illustration, maklaro naman ninyo no na taas si V1, V2 nga line segment kaysa kay W1, W2 na line segment. Okay, that's why this is called the major axis. Minor running perpendicular sa ato ang major axis. So, morning W1, W2. This is the minor axis. Okay. Unsa ning ellipse? Kanus ata maka-form ani. Okay, so we let F1 and F2 be two distinct points. Okay? So kintahay na atay F1 og F2 no. Duha ni sila ka points. The set of all points P daw whose distances from F1 and F2 add up to a certain constant is called an ellipse. So, pasabot ana. So, for example, inatag na atay P sub 1 dere. Okay? Kuhaon nato ang distance from F sub 1 to P sub 1. Ino natog D sub 1 na siya. Ino natog distance 1 ni siya. O kuhaon po nato ang distance from P sub 1 to F sub 2. Okay? I-label nato niya as D sub 2. Meaning, lahi ni siya na distance sa dere na distance. Okay, kung i-add nato na sila duha daw, so we have D1 plus D sub 2, that will be equal to a constant number. Meaning, dili siya mautro. Kintahay ka ni siya. Mo total ni ang iyahang sum to 5 units. No. Dirita magkuha og points na pod. Okay, it lies in the ellipse gihapon. Kaning P sub 2 nato. Ano nato ang distance from F sub 1 to P sub 2, i-label nato as D sub 3. No? Og kuhaon po nato ang distance diri sa atong P sub 2 to F sub 2, yung nato kana distance is D sub 4. Kung i-add nato na sila duha, kana atong D sub 3 ug atong D sub 4, constant lang gihapon na. Kung pila tong diri, no, maupod ni diri nga sum. Obviously, D sub 3 is not equal to D sub 4, no? Kay gamay man ni siya. Mas mubo man ni siya kaysa diri, taas man ni siya diri. Pero pag i-total na siya, parehas na sa total sa katong diri na side. Okay? So, kani siya, kung 5 units to diri, kani si D sub 1 plus D sub 2 diri, na nag-agi kay P sub 1, 5 units po ni diri. Okay? Kung ato tong subayon to tanan na points, katutanan sila na points, makaporma ta og ellipse. Okay? The points F1 and F2 are called the foci
of the ellipse. Okay, I hope masabta na to siya, no? So again, ellipse is the set of all points P. So tanang mga points na ang sum sa distances, no, from the two focus add up to a certain constant. So constant ang d sub 1 plus d sub 2 or d sub 3 plus d sub 4. Kung diri pug ka magkuha, it's still a constant, meaning 5 units lang gihapon. Okay? So, how do we create an ellipse? Okay, so ingani siya, nakuha na ko ni sa www.mathwarehouse.com. Ingnan natin na kay duha ka pins. No. And then, imong ingan na unang lapis, ituyok ni mo, maka-form kag ellipse. Okay. So let's have some facts about the ellipse. The ellipse can be horizontal or vertical. So, pwede ingunani, no? Pwede pahigda ang itsura sa atong ellipse. Pwede pud siya patindog. Ingunani ang itsura. Okay. The center is the midpoint between foci, between vertices, and between co-vertices. Okay, so sa center daw, na siya located na siya tunga-tunga sa duha ka focus o duha ka vertex. Number 3, the ellipse is horizontal when its major axis is horizontal or parallel to x-axis. Okay, so kani siya horizontal man, no? Ang atong major axis ani horizontal. So, kung ingani pod, wala pod diri sa origin, no, ang ato ang center, ingani siya. It's parallel sa ato ang x-axis. Okay? Next, the ellipse is vertical when its major axis is vertical or parallel to y-axis. Okay, so kung ingon ani ang itsura, no, kung ato major axis kay vertical siya, no, ingon ani, or kung parallel siya sa atong y-axis, no, so, ang ato ang ellipse kay vertical. Okay. So, let's have this. Let's explore ellipses. Okay, so kani siya mo ni atong center. Naa sa tunga-tunga, no? Ilet nato na ang coordinates sa atong center kay HK. Okay? We have also F1 and F2. Okay, unsa man kalayo si F1 and F2 sa ato ang center. So actually, kana siya nakalaya, this is C units. Okay, the focus is C units away from the center. Since C units away man sila, unsa man nato pagkuha sa coordinates. Okay, so si F1, ang coordinates niya kay unsa man plusan, minusan. Since adto man kita sa left, so minusan nato, no? Pero si K ba maotro ba? Ato bang minusan? Dili, no? Si H lang. Kay pa-left man kita, pa-left. Di man kita pataas or paubos. Since si K, kanisi nagbase siya sa value sa Y. Kung pataas ba ka or paubos. Okay, so mag-minus tanan si kang H dere. How about dere kay F2? Kay F2, since padulong man sa right, so mag-add kita. Okay, so kanito siya diri, yung coordinates kay H minus C, K, sa F2, H plus C, K. Okay, how about diri sa vertices? Asa man kalayo from the center, ang ato ang vertex. No? Asa man kalayo ang ato ang vertex gikan sa atong center. Actually, kani siya nakalayo i-label nato as A. Okay? Since A man siya kalayo unsa naman ang coordinates dayon sa atong V1, V2? Again, basta pa left gani, minus, basta pa right, plus. Asa dapit mag plus or minus sa H na part. Kadidto man nag-change, okay? So, kani siya mahimo ni siyang H minus A, K. Kani diri mahimong H plus A, K. Okay. How about diri sa ato ang co-vertices? Unsa ni siya kalayo from the center? Kani siya label nato as
B units. Our co-vertex is B units away from our center. Okay, so unsa na may coordinates ni co-vertex 1 o co-vertex 2? So asa man ang nag-change dapit, di ba sa y na part? Wala na kay h na part. Therefore, si k ra ang ato ang minusan og adan. Okay, so ang iyang coordinates therefore dere, since paubos man no. So si k minusan og b units. So mahitabo kani siya is h na k minus b. Kani po diri kay koan w2 h k plus b. Alright? I hope nasabtan to siya no? Okay, kaning ato ang line segment v1, v2, this is what we call our major axis. Kaning line segment w1, w2, this is our minor axis. Okay, so let's have a summary. Ang orientation sa atong ellipse kay this is horizontal, no? Again, ngano nakaingon tag horizontal kay ano man, it lies along the x-axis or unsa man siya? Ang ato ang major axis. It lies along the x-axis. It's, kung nitaas-taas pa ni gamay, this is parallel to our x-axis. Okay. Ang center nato, unsa iyang coordinates na siya sa HK. Ang atong focal length is C units. So, remember, focal length ni siya. Ang atong focus 1, asa unsa iyang coordinates, h minus ck, ang focus 2, h plus ck. Ang ato ang length sa major axis is 2a. Nganong 2a? Kay, a man ni diri padung no. Nya diri pod, a man pod na. So, a plus a equals 2a. Alright? Ato ang v1 is, pila atong v1, h minus a, k. Atong v2 kay, h plus a, k. Okay? Ang atong minor axis, ang length sa atong minor axis kay, ano sa ganito? Kaniman to no, w1, w2. So, since b units man ni, from w1 to center, plus b units po from center to w2, so b plus b equals 2b. Ang coordinates sa atong w1 is h, k minus b. Ang atong w2, h, k plus b. Okay, let's have this ellipse, a vertical ellipse. Okay, so kani siya, again, ang atong center kay naa sa, pero no, tunga-tunga, i-label nato ang coordinates sa atong center as hk. Okay, ang ato ang f2 na dere sa taas, f1 na dere sa ubos. Ang kanina length is C units, no? Ang kanina length dere sa C to F1, this is still C units. That's why, unsa na may coordinate ni F1? Asa naman ang mag-change? Sa H bagihapon or diri na sa K? Kay pataas, paubos naman na, no? So, ang mag-change na kay ang K value na. Si F1, since gikan sa center kay paubos man siya, so minus siya. Minus C units. Si F2, gikan sa center, padulong man siya sa taas, so ang K dugangan ng C units. So, dire, H, K plus C. Dire sa F1, H, K minus C. Alright? Next, ang V1 o V2. Unsa gani ni katas ang from center to V2, from center to V1, that's actually A units. Okay? So, si V1, again, kinaman sa ubos, so minusan nato ang K og A units. Si V2 naman sa taas, si K therefore, ada nato nan A units. So, kani mahimo na ning H, K plus A, kani dire sa ubos, H, K minus A. Alright. Dari kita sa co-vertices, W1, W2. Sa co-vertices, unsa ganito from center to W1, o center to W2, kana siya na length kay B units, no?
Okay. So, kung B units na siya, asa man nag-change? Since from left to right man kita, so ang H ang mag-vary, no? So, sa H kita mag-minus o mag-plus. Okay, so W1 naman to pa left man siya, so minus. Si W2 kay pa right man siya, so add. Okay, so H na ni minus pila man B kani H plus B. Retain ra si K. Okay. I hope nakuha na siya, no? Kani siya na length. This is our major axis. So again, si major axis nato, it lies along the y-axis, or kung diri ni sa kilid, it is parallel sa ato ang y-axis. So obviously, this is a vertical ellipse. Okay? Kani si W1, W2 line segment, mao ni atong minor axis. Okay, let's have a summary. So, ang orientation is obviously vertical. Ang atong center na sa HK. Ang focal length, C units. Ang coordinates sa atong focus 1 is HK minus C. Ang coordinates sa atong focus 2 is HK plus C. Okay? Ang major axis nato, ang length kay, again, A, no? A from center to V1 o center to V2. So, A plus A, 2A. Ang V1 nato, ang coordinates kay H, K minus A. Ang V2 coordinates kay H, K plus A. Ang ato ang length sa minor axis kay B units man ni diri, no? Center to W2. B units pod center to W1. So, B plus B is 2B. Ang W1 nato, ang coordinates kay naa sa H minus BK. Ang W2 naa sa H plus BK. Alright? So, let's have ellipse 1. Kung inang tag na ataani, no? Naataani na ellipse. Sige daw. Unsa ang orientation ani? So, this is horizontal. Anong horizontal man? Obvious, no? Kay ang atong major axis, no? Kaning pinakataas nato nga length, V1, V2 nga line segment. Unsa man, it lies along the axis, no? So that's horizontal. Okay, ang center nato, asa man atong center? Narito rin, no? Nasa HK. Or 0, 0. Ang focal length nato, pila man atong focal length, C units na, no? So, ang focal length, again, it's from the center to the focus. Right? So, pila man diri? Bilangon na to. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, therefore, 12 units. Ang focus 1 na to, asa gani siya dapit, nari diri, no? So, that's what? Negative 12, 0, no? Negative 12, 0. Or kung kani atong gamiton, H minus CK man. So, ang ato ang H kay 0 man, no? Minus 12 units na C. So, mahimong negative 12. Ang atong K man po diri, no? Kay 0 man, no? Retain ra. So, negative 12, 0. Okay, ang focus 2 nato kay naa sa, narino? Positive 12. Positive 12 og 0 nga K. Kung diri nato basihan pod, so 0 plus C, positive 12, and then retain 0. Okay, major axis nato ang length, 2A man, no? This is 2A. So, kung sa nato, pila man ang A. Katong pinakataas, no? Katong center to V2 o center to V1. So, kanisiya 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jari raman diri 14. Nari raman diri ang vertex. So, tunga-tunga sa 12 og 14. Tunga-tunga nino. So, nasa 13. Therefore, 13 ato ang A. But major axis is twice that of the length of our A. So, ikaduhaon na nga tong A. Therefore, 13 times 2, that's 26 units. Okay, atong V1 na asa, nare-dere. Ayaw mo ka na, kalibo ba sigma, abi ninyo negative 14, no? Jari ra diri, no? Nara de ari naras tunga-tunga sa negative 12 o negative 14.
So, that's negative 13, 0. Or kung kaniya itong i-follow, so 0 minus A. Ang atong A, gani-ganiha kay 13, no? So, 0 minus 13, so negative 13. Atong K kay 0, so 0 dire. Ang V2 nato, of course, i-positive ra. So, that's 13, 0 na dire. 13, 0. Kung i-follow nato ni atong H0 plus A nga 13, so that's 13, 0. Ang ato ang minor axis, kanino? Kani siya. B man nino from C to W1 o C to W2. B man na siya. So, i-count na to pila man na siya. So, 2, 4, 6. Ang 6 jari diri ha, nari-dari ang 6. So, ang tunga-tunga sa 4 o 6, that's 5. Okay. But, our minor axis is twice that of the length of B. Kaduhoon si B. So, 2 times 5, that's 10 units. Okay, ang W1 nato, ang iyang coordinates kay naa sa H, K minus B. Okay? So, si H nato diri no kay 0 man ni. So, ang ato ang W1 naa sa 0, and then bilangon nato ni 2, negative 4, negative 6 diri, tunga-tunga diri ang W1, so that's negative 5. So, 0, negative 5. Kung ato ning i-follow diri, sa atong gibuhat kini ha, so ang H nato is 0, K minus B. So ang H nato is 0, K minus B pala atong K, 0, minus ang B nato, ganiha-gani, that's 5 man to ang B, no? So 0, negative 5. Okay. Ang atong W2, i-add na, no? So, H na, K plus B. So, mahimo na siyang 0 and then positive 5. So, dire atong lantawon, 0, 2, 4, tunga-tunga sa 6 o 4, that's 5. Okay. Okay, next, let's have ellipse 2. Okay, so kani siya, maklaro naman nato ang orientation, no? Vertical. Parallel siya sa ato ang y-axis, ang major axis. Okay, ang center is at HK. Or diri, makita nato na naasa. Una nato bilangon sa X, no? So, 0, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5, negative 6, negative 7. Nya, pataas. Negative 7, 4. Okay. Ang focal length nato, that's from the center to F1 or F2. So, bilangon nato. Pila man? 1, 2, 3. This is C units, right? So, 3 units. 1, 2, 3. Paubos, 1, 2, 3. Okay, ang focus 1 nasa man ni? Nani sa negative 7, 1. Right? Or kung kaniya itong gamiton, pila tong H, negative 7, no? Ang K, positive 4. Diba, sa focus nato 1, basta vertical, K minus C. So, 4 minus 3, that's positive 1. Okay, so, parehas saya. Kung ato ang tan-awon diri sa ato ang graph. Ang focus 2 nato, aran og CC, K. Okay, so, H, K plus C. Diri sa ato graph, asa siya na asa negative 7, positive 7. Okay, kung ato tong kani i-follow, pilang H, negative 7. Kapira, ang K plus C, pila, that's 4 plus 3. So, positive 7. Ang major axis, that's 2A, no? So, pila ang A nato? That's from center to V1 or center to V2. So, pila may na? Pwede din mo mag-start sa C. 1, 2, 3, 4, 5. 5 units atong A times 2, that's 10 units. Ang V1 nato naa diri. Pila ni negative 7, paubos man negative 1, or that's at H, K minus A. So, atong H kay negative 7, K minus A is 4 minus, atong A ganiha 5, no? 4 minus 5, that's negative 1. Ang atong V2, nari diri sa taas, tanaw nato diri sa graphs, that's negative 7, 9.
Okay, 9. So, hk plus a man no? So, negative 7. K, 4 plus a nga 5, that's 9. Next, minor axis. Ang minor axis na to, ang length ana niya kay 2b. So, count na to from center to W2 or center to W1, darakan. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 times 2, that's 8 units. Ang atong W1 naa sa h minus bk. So, pila man. Atong h kay negative 7. Ang k nato kay, so asa man ang W1. Nari diri no, nari ang W1. So, that's negative 11 pataas. 1, 2, 3, 4. Positive 4. Okay, kung diri atong i-follow, h nato negative 7 minus b. Pila tong b? 4, no? So, negative 7 minus 4 is negative 11. Then, copy the k, which is 4. Okay, ang W2, plus na ni siya. H plus bk. So, pila ang h? Negative 7, no? Plus b. Tagnaon na to. Plus b kay 4, no? Atong b. 8 divided by 2, 4. So, negative 7 plus 4, that's negative 3. So, tagnaon na to. Negative 3, 4 ang ato ang W2. Hala daw? Tanaw na to diri. Alright, so negative 3. That's negative 1, negative 2, negative 3. 1, 2, 3, 4. So, nasa negative 3, 4. Okay, I hope nakuha na ninyo, no? Okay, next. These are some of the important na mga parts sa ellipse na you have to know. Key points. Okay, vertices, these are the points where the ellipse crosses its focal axis, and these are the endpoints of the major axis. So kaning mga vertices. Co-vertices mao na endpoints sa ato ang minor axis. Kani diri. Ang major axis is the line segment joining the two vertices and passing through the foci. Kaning pinakataas, mo pass through siya sa center, mo pass through sa focus, do ka focus, mo ani ato ang major axis. Okay. Next, minor axis, it's through the center and perpendicular to the major axis. So, perpendicular siya sa atong major axis, ug moagi siya sa center. Ato ang center kani siya. Latus recta. What's man ang latus recta? It's the chord through a focus and perpendicular to the major axis. Kani siya actually dire. Para sa katong giingon sa parabola. Latus rectum. Kini latus recta kay plural man. So kani dire ug kani dire mag-form kag line diha. Kana manay gitawag na latus recta. Okay, the following are the properties needed to graph an ellipse. So, importante ni siya para makagraph mog ellipse. Ang length of major axis. So, familiarize na 2a na siya. Kay, ano gani? A man ni diri, plus a diri pa ubos, so 2a. Ang length of the minor axis is equal to 2b. Where ang atong A, of course, from the major axis man na siya, always greater than B gadyon siya. Always greater than B. Ang distance between foci, kay 2C, right? Kay kanidiri na distance, this is C, plus diri pod paubos, this is C, so C plus C equals 2C. Okay? Kung na natin value sa A o sa B, makuha na to by Pythagorean theorem ang value actually sa C. So, ang square sa atong A is just equal to the sum of the squares. So, sa atong B o C. So, ang atong A squared equal na daw na siya kung i-add nato ang squares sa B o sa C. Okay, ang eccentricity is actually kung sa siya ka-deviated from the circle. So, E is equal to C over A. So, E equals 1. 1 na siya kung parabola. Kung ellipse, remember na E is less than 1. Kung hyperbola pod, E is greater than 1. Okay, kung circle, of course, circle mang basihan, so E equals 0. Ang length ni latus rectum, remember, that's LR equals 2B squared over A. Asa man siya nakuha?
nakuha actually siya sa equation na sa ellipse. So, ako ra nang i-tackle sa next nato nga tutorial. Okay, so that's it.